mga kanina mga 3 AM nagising ako, so nag-meal plan na ako. I have 7 breakfast, 1 Sunday na breakfast, and yung aming dinner. Microwavable plastic container, ayan. Nakita ko to kanina, una tunubos yung fita. Surprisingly, nagulat ako talaga. Nagulat ako. So, yan yung itsura niya for now. Hindi pa ako tapos maglinis. Tinanggal ko yung washing machine dito. Hello guys! Good afternoon! And today is actually yun, nagbawal ko talaga sa inyo ito, no? Vlog, haul. Mag-haul tayo ngayon, pero kasi kanina, kagabi is actually na, masama yung pakiramdam ko. So, nagpahilot ako kay Papa, uminom na ako ng gamot. Kasi sobrang sakit ng buong katawan ko. And kaninang umaga, kaninang mga 3 AM nagising ako, so nag-meal plan na ako. So, nakapag-meal plan ako kanina. So, eto na yung aking meal plan. I have 7 breakfast, 1 Sunday na breakfast, and yung aming dinner. So, alam nyo na yung aming hapunan lagi. So, 3 pizza. Ang gagawin kong pizza is yung bread na whole wheat bread. Sorry, may nagpukpuk doon. At 2 egg with bread, and then 2 eating rice. So, ako lang nakakain din na niyan. Ibig sabihin, ikakain kami ng kanin. So, ayan. And then, yun. Siyempre, ang lunch namin, wala. Hindi pala, ito pala ang Sunday sa lunch yan. So, diba wala kaming lunch kasi ako lang naman lagi yung natitira dito sa bahay at ang ingay. Pero, ayun, kanina, talagang pinilit ko ng mag-grocery kahit medyo masama pa yung pakiramdam ko. Dahil, kailangan namin mag-grocery. May ulam pa kami sa ref, mga manok, yung baka, ganyan. So, all in all, ito yung mga ginastos ko is, total is 1,229 yung binadget ko for that. Pero I think sumobra ako na, hindi pa ako, kasi yung may nabili pa, hindi ako nabili yung fruits. Hindi maganda yung fruits doon sa palengke kanina. So, mas maganda yung sa gabi sana. So, hindi ko alam kung makakabili pa kami mamayang gabi. Itatry ko. Okay? And mamaya pakita ko sa inyo kasi may binali ko sa dati yung sofa. So, sorry ha, medyo pinapalit-palit ko lagi yung mga arrangements sa bahay. Ayan na. Okay? Pero, ayan. So, this is 8 days. Kasali ngayong araw na to. So, 8 days. So, total of 1 week and 1 day, okay? So, 1 week and 1 day up to September 5. Ito lahat yung ulam namin. So, meron kaming 2 afritada, 2 sabaw na beans with patatas, 2 nakalimutan ko bumili pala ng ng niyog, and then 1 fried fish. And sa dinner naman 3 pizza, 2 egg with bread, and 2 kakain kami ng rice. Ayun. So, mag-start tayo dito. Actually, kinainan na namin to. May naalala lang kasi ako dito eh. So, sa snacks is, nag-budget ako ng 100 pesos. Medyo matagal ko na kasi hindi na-share sa inyo. Kaya, ayun, share ko na naman ulit sa inyo, okay? So, 100 pesos lang yung binudget ko. So, naalala ko kasi ito dati. Ito yung pinangahapunan namin dati. Kasi, nabubuhay lang kami dahil sa ganito dati. Tamad kami magluto ni Papa. Nung wala pa si Hagrid. This is only 5 pesos. So, 3 na lang kasi kinain yung isa kanina. Ayan. Tapos, ito, ano pa to? Rachel para ano ba to? Para siyang, parang ganito din. 8 pesos. 10 pesos. And eto, bumili ako ng peanut, 30 pesos. Yun. Para pang snacks, ganyan. So, diba? And then, bumili ako ng 1 tray ng egg. Ayan, sobrang importante sa amin talaga yung egg. Sobrang importante yan. Mga lang to, kaya medyo konti lang yung inano ko. 1 to 29 lang kasi meron na akong chicken, meron na akong beef, meron na. Kaya, eto, mga na lang itong binili ko.
So, bumili ako ng, eto, pechay. And then, sobrang daming, ang tawag dito, patatas at saka carrots. May carrots pa ako natira dyan. Pero, kasi mura yung, patatas, 35 pesos yung kilo. So, 1.8 kilo ata ito. So, gagamitin ko to sa, yung patatas sabaw ng beans with patatas. Yun yung gagawin ko. And then, yung, afritada. Ba't naman tawag? Basta yun. Basta may ketchup yun. Wow! Na, yung beef. So, ayan. Tapos, eto, string beans. Ayan. Eto yung ipanghalo. Sasabawin ko yung chicken. Will halo nito. And then, yung patatas. Masarap siya, besh. So, ayan. Dalawang ganyan. Dalawang kainan namin na ganyan. Bumili na rin ako ng spring onion, and then syempre yung tanglad, and bell pepper, na plano ko magtanim-tanim na ulit kasi dati, diba, natatanim ako ng mga bell pepper yung dati nung sa pinakalumang bahay pa na tawag dun sa yung kasi hagit pa yung pangit na bahay namin. So babalikan ko ulit na magtanim. So ayan, and then kalabasa, ayan, kaano lang to. Ano ba to? 12 pesos ata yun. Pero may kalabasa pa kasi ako dyan kasi hindi magiginataan ako. And then, bumili din ako ng sitaw. Ayan. 30 pesos. And eto, corn. Mura yung corn ngayon. Kaya bumili ako ng tatlo. Sorry. Yung ng kalabasa. Tatlong corn. This is 54 pesos. Yung tatlo na. O, diba? Mura yung corn ngayon eh. Nung mga nakaraan, medyo mahal yung corn. Tapos, eto, bumili ako nito na microwavable plastic container. Ayan. Nakita ko to kanina. Kailangan ko to sa mga ulam. Gustuhin ko mag-glass, pero ayoko nang pangalatin. Ano naman to? Reusable naman to. Hala, may basag siya, te. Ba't may basag? Iikit ko kanina dun sa egg, eh. Okay. Sayang naman to. Apat na lang yun. Apat na lang. Parang naipit siya kanina. Pero anyway, ayan, apat. Apat yung natira. So, this is 55 pesos. Para lang to sa mga ulam na pag ilalagay namin sa refrigerator. So, ayan. Pumili ko ng isang set. So, this is 54 ba ata? 55. Parang 54 ata. So, ayan. And then, ayun. Bumili ako ng maraming fita, guys. Kasi, nung last time na nag-haul ako, mayroon akong fita. At saka yung, ano tawag dun? Yung tawag doon ng parang cupcake na mas kinakain to ni Hagrid. Mas una to naubos yung fita. Surprisingly, nagulat ako talaga. Nagulat ako kasi nagustuhan niya yung fita. Kaya, ayun, dinamihan ko na kasi masarap naman talaga yung fita. So, boxes yung binili ko kasi ilalagay ko to sa yung glass container namin. And then, bumili na rin ako ng buddy. Ayan. Tapos, eto, tomato sauce na ang dumi niya. So, kailangan linisin ko to. Wala kasing walang tomato sauce. Walang yung ram na tomato sauce. Eto lang yung Amigo Sigurado, yung tomato sauce. So, yan. Yan yung ilalagay natin sa Kasi medyo matamis. Matamis kasi yung spaghetti sauce na diba? Sweet style. Medyo matamis siya. Bumili na rin ako ng cheese para sa pizza namin na may free na siya na Del Monte na ketchup ay na tomato sauce, sugar, brown sugar, and then yung ating toyo. Malit lang na toyo yung binili ko kasi parang hindi ako masyadong magagamit ng mga toyo ngayon kasi fritada, puro mga sinabawan yung ulam namin eh. And then bumili ako ng bangus.
So, isang bangus na malaki. Malaki na siya para sa amin. For Sunday to, na mag-iihaw kami sa Sunday. And then, hot dog. Actually, dalawa to. Yung isa nasa refrigerator na open namin kanina. And ito, yung malilit na shrimp, mura lang to, 140 ang kilo. So, this is 50 pesos. So, lalagyan ko to na, ito yung sa fried fish, ito yun. Ito yung binili ko, 50 pesos lang. So, marami na ito magagawa kasi egg lang at saka harina to eh. So, ipiprito mo lang, ganyan. So, marami na yung magagawa. Makakapagbahan pa sa dalipapa yan. So, yung tip eh. So, ayun. Yun lang. So, yung mga hindi ko nabili talaga is yung fruits lang talaga. Yung fruits lang and yun lang. Ay, yung ano pala, yung bread. Yung whole wheat bread. Yun yung hindi ko nabili. So, yun. And, liligpitin ko lang to. And si Hagrid tulog kasi kanina. Sobrang ingay na. So, binalik ko sa dati kasi sabi niyo, hindi niyo nagustuhan yung... Sorry, may sipon ako. Hindi niyo nagustuhan yung forma nung last na pinakita ko sa last vlog. So, ang ginawa ko, binalik ko, and sobrang thank you sa inyong lahat na mga nag-suggest. And then, sa nag-suggest si salamat sa pag-ano na yun, sa feng shui daw, yung bawal daw yung nasa, nakatalikod yung, tawag dito, nakatalikod yung, sorry, may chair doon na, kasi nagdoon ako na-vlog kanina. May nakatalikod yung chair dyan sa pinto. Pero wala akong choice kasi dyan lang talaga yung pinaka-comfortable na ano. Ang problema ko lang kasi dito is yung sa gilid. Pero ayun, binili ko siya sa dati. Actually, hindi pa ako tapos maglinis. So, yan yung itsura niya for now. Hindi pa ako tapos maglinis. Tinanggal ko yung washing machine dito para malinis. Update ko kayo pag natapos ko na siya. And lilipitin ko lang to lahat ng aking mga grocery. And mag-aaral kami natin mamaya kasi meron siyang may quiz ito siya bukas. So, yun. Yun lang ata yung update ko sa iyo. Tapos yung sapatos dito, nilagay na sapatos, tinanggal ko. So, tinago ko. Ayun, after ko mag-ano nito, tatapusin ko lang yung aking ginagawa at maglalaba pa ako mamaya. So, ang dami kong gagawin. And, yun, kailangan natin gawin eh. So, ayun, parang mahaba na ba yun na vlog ko? Hindi ko alam. Pero yun, yan yung update. Tulog kasi si Hagrid. Ayun, din yung itsura. So, dito na lang yung part na aayusin ko. So, thank you sa inyong mga suggestion. Dahil alam ko medyo makalat pa. Real life, alam nyo na. So, hindi all the time na maayos yung bahay. Pero, ayun, salamat sa inyong mga suggestions, okay? And, yung sinabi nyo pala na pwedeng wall, sinabi nyo wall, yung idikit dun sa orange na wall, yung hindi kasi pwede, kasi mahirap siyang para siyang, kasi hindi siya pwede. Tinry ko kanina, parang ang sagwa niya tingnan. And yan talaga yung pinaka-perfect place na niya. So, promise, hindi ko na siya, I know, hindi ako mag-promise. Pero, ayan, may batang nakatihaya doon. So, tapusin ko lang to, lilinisin ko lang to, and update ko kayo mamaya kung makapag-vlog pa ako ulit, okay?